Ganda-ganda pa rin ni Ate Marie. Naglalagay na po. Ito maganda siya kasi hindi mahahalata na maliit ang boobs ko. PBB! The pretty basurera ng Japan! You ain't my boyfriend, I ain't your girlfriend, What you doing? Book 19, Chapter 8, Page 3. Ano ba yung temperature ngayon? Siguro 38. Yung kotse ko kanina, 41 degrees Celsius. Ngayon ay magkikita kami ni Ate Marie. Manonood kami ng fireworks. And now, naglalakad ako sa ilalim ng grabing init ng araw. In short, suicide. Joke lang. Grabe init. Pero idaan lang natin sa ngiti. Itong laman ng bag ko, ang gulo, no? Sa lahat ng pwede ko makalimutan, yung makeup kit. Ang husay. Dito na ako sa Ikebukuro. Hanapin ko na si Ate Marie. Grabe yung tao dito sa stasyon ng tren. E-excite ako makita si Ate Marie kasi nakayukata siya ngayon. Andito ako sa meeting place namin. Okay, at hindi siya nakayukata pala. Sige, explain mo kung bakit. Kasi naman, may isa kasing tao. Sabi niya, sasama daw siya. Tapos, may lagnat, hindi sumama. Pero yung hair niya talaga pangyukata na sana. Oh, ano ba yan? Ayan, guys. Hulaan nyo kung nasan kami. CR lang naman po to. May ganyang bonggang place kung saan pwede ka mag-retouch. Yan, may upuan pa para comfy. Mirror nila, ito full length pa, di ba? Makikita mo. Ay, taray! May papusod si ate. Pero mas okay na nga ngayon eh. Kanina mas mainit. Or siguro iba pag may araw. Tsaka anong oras na ba ngayon? 4? Taray talaga ni Ate Marie. Oy. At ngayon ko lang napansin, suot niya din yung matchy-matchy naming sandals. Oh, yay! Yan, dito malapit sa stasyon, ayun lang yung Ikebukuro Station. Merong ganito na mga murang bilihan lang. Ayan, ito 500, ang sexy-sexy. Bra. Tapos ang cute nito, ito naman mga 2 for 4,000. Mga andyan. At ayan, kahit hindi na kayo katang, ganda-ganda pa rin ni Ate Marie. Naglalagay na po. May nakita ako. Ito maganda siya kasi hindi mahahalata na maliit ang boobs ko. Tapos, yung mataas yung panty niya, matatago yung puson. Hi! Guess what? Kung asan kami? Nasa Buko. Yes! Yan, may nakita ko. Your Guide to Cebu, Philippines. Pero parang nakita ko na ito noon. Ito yung mga tungkol sa iba't ibang bansa. Pero ito may nakita ako. Kanina ko pa iniisip kung meron ba ako nito. Parang wala. 200 yen lang siya. Ang mura lang. Ito yung mga pinag-iisipan. Tawa ko dito, may book na ganito. Oh. How Starbucks Saved My Life. Yan. Ang dami ditong libro. Maganda dito sa Book of Ikebukuro kasi ang daming books. Tapos, madalas pa silang magpalit-palit. Hindi pareho sa pinupuntahan namin lagi ni Sam. Nabihira lang dun magpalit. Parang every time na pumupunta ako, walang bago. Nakita ko. Ano yan? Adventure. Ay! Napanood ko yung movie niyan. May nakita kami babae. Ayan yung bag niya, diba? Nakita niyo ba? At eto si Ate Marie, ang kanyang bag. Pareho sila, magkaiba lang yung kulay. And we're lost. Naliligaw kami, ilang minutes na lang. Fireworks na. And until now, hinahanap pa namin yung daan papunta doon. Pero sinusundan na lang namin itong mga naka-attire. Kasi malamhang, diba? Nakabihis sila para doon. Si Ate Marie nagche-check din sa phone niya ng maps. Good luck sa amin. Hindi na masyado mainit. Kundi na. Malamang nasa tamang daan na kami, oh, kasi ang daming tao. Parang ang liwanag pero wait. Ayan. Parang ang liwanag pa rin tingnan. Pero mas madilim-dilim na. Shout out sa kay Kuya TJ Aldea. Hello, Kuya TJ Aldea. Sino yun? Ano ba ito? Namatik ko na si Tom. Naririnig na namin.
Kaso yung view namin, may mga apartment pa dyan. Asan na? Aakyat kami dyan sa hagdan kasi may river dyan. Ay, ang ganda! Ganda! Palapit na kami ng palapit. Nakasingit kami. As in, sobrang singit kasi grabe na yung tao. Yan ang daming tao. Pero ang ganda ng fireworks. Ang ganda ng view namin dito.なあピカチュウ、板橋花火大会って今年で60回目なんだって。すごいよな。ピカチュウ、ポケモン花火ゲットだぜ。ピカチュウ。Talagang nililigpit ng mga nagstay dito. Ayan, kaya kanina 'di ba puro mga ano 'yan, sheet pareho nito nung sa amin, pero ngayon malinis na talaga. Galing, no? Bring your own basura. Yes, like what Ate Marie is doing. Yan. The pretty basurera, PBB. The pretty basurera ng Japan. Eto, pauwi na kami. Pauwi na. Eto, papunta na kami sa Ikebukuro. Ang ganda ng venue, ang ganda ng mga palights. Kaya ito yung pinakamagandang naging pwesto namin ni Ate Marie sa panonood-nood ng fireworks. Diba, Ate Marie? Marami nga lang bugs. Maraming bugs, pero ganun talaga. Kaloka yung basurahan. Punong-puno. Ay, grabe. At andito na ako sa bahay. May iba pa sana kaming plano ni Ate Marie, kaya hindi ako nakapag-goodbye video with her. Hindi natuloy, kaya ayun, nakalimutan ko na, wala na sa isip ko na ipa-goodbye. Goodbye si Ate Marie. At andito na ako sa bahay at ang mahiwagang nakababa. Eto, pinakabit namin to dati kasi sana pag magluluto si mama ng halimbawa, yung isda or kaya yung mas malakas yung amoy ng mga pagkain, kapag ka nakababato kasi tapos naka-on yung exhaust fan, yung amoy hindi mapupunta dito sa kainan namin, sa sala. Kaya, ayun, meron. Pero, pwede rin pala siyang pang OOTD. And yes, gumawa ako ng OOTD lookbook video kung kailan andito na ako at nakauwi. Grabe, alam nyo ba? Oo nga, nabanggit ko kanina. Sa nanglalangkit na panahon na ito, nakalimutan ko talagang magdala ng makeup kit. Grabe, nakapag-retouch ako. Ito yung lipstick ni Ate Marie. Gamit ko, medyo dark, no? Hindi ako sanay kasi kadalasan yung lipstick ko yung pula, ma-pink, may orange, ganyan. Hindi yung para medyo may dark, ganyan.
Tapos, yung powder, ginamit ko lang yung kamay ko. Nahiya naman ako na gamitin ko yung sponge niya. So, ayan. Kaya lang, since kamay lang yung ginamit ko, hindi masyadong maayos na yung pagkalagay ko. Ginilagyan ko lang sa T-zone. Pero, ayan. Grabe, napagod ako. Pero, dahil dun sa matchy-matchy na sandals namin, kasi napaka-comfy nun eh. Yun, naging okay naman ako. Ito siya. Ayan, open the sesame. Ayan, binuksan ko pa yung ilaw. Para sabi ko, mas okay yung pag-aura-aura ko. Kaya lang, na-realize ko kasi na mas okay pala kapag ito yung nakababa, ito yung background. So, matutulog na ako, guys. Thank you so much sa panonood. And, oh, wait. Japanese lesson time! Okay, so, ang Japanese lesson for today. Ang fireworks in Japanese ay hanabi. Hanabi. And, yung bus, guys, pareho lang. Basu. Ganun lang yung pag-pronounce nila. Basu. Basu. Kasi dito sa Japan, parang they always end every word with vowels. Ay, depende lang ata kapag ka nag-end with N. Halimbawa, ballpen, ballpen, ganun. Yeah. Kadalasan lang, vowel. Ganyan. Bas, basu, diba, you? Tapos, since may cutie na electric fan si Ate Marie, electric fan in Japanese ay senpuki. Senpuki. Ang books, dahil pumunta kami sa book off, ang books in Japanese ay hong. Hong. Ang sasabihin ko sana, book off. I-share ko lang, dito sa Japan, yung McDonald's, kasi diba McDonald's shop, tapos sa Amerika ata yung tawag sa kanya, Mickey D's, and sa Pilipinas, McDo. Dito sa Japan, ang tawag nila, Mac. Wala lang, ano lang, parang trivia, fun fact. Yan, so maraming salamat guys sa panonood. Thank you so much, as in, sobra-sobra for watching. Naliligo na ako. Ang baho ko na, lagkit ko na. Bye!